mamugusta ko, wala na igugma. Antigas, balat. Ang sarap nito. Fresh na fresh. Kakukuha lang to galing sa dagat. So, sa mga ganahan siguro mo kilaw ani bang imbaw. Pero paborito gid siguro nila nila. So may hapon yun, shout out day sa tanan nga page diha sa Facebook karon. May hapon sa inyong tanan. Sa labi na sa Team Hilas, may hapon yun diha. Team Hilas Koreanas. Team Hilas Koreanang dahil. So, magmumukbang tayo ng imbaw. So, saro namin sa ginahan ani mo mukbang siguro. Kaning imbawa ba. Sa kaplato ang mukbangon. Masarap ng kain ito ngayon. Nag-iisa lang na magmumukbang. Wow, ang sarap!